So yan sinasabi ko sa inyo guys. Ayan o, yung shell. Madami yan. Wala tayo ng marami. Ihawin natin. Ayan. Dami na natin nakuha guys oh. Sarado muna natin ang di kasya guys. So ayan guys, so parang marami yung nakuha natin oh. Tignan nyo guys oh, maraming dahon. So kailangan pa nating linisin to. So tara, lilinisin na natin to. Kapsat, yan to dapat oh, dami oh. Meron tayo kung ano. Ayun. Paano nito? Oh. Ano? Dami rin kukul. Ano? Yo, lakas ng hangin guys oh. Ito nyo naman no. Parang ulan na guys. Ayan oh.
So ayan guys, tapos na maluto yung kinuha natin kanina. So ito yun guys, oh. Tingnan nyo. Dapat ng camera. Oh. So, ay, itikman na natin. Natin yan. Mambun na, bilisan natin. Ito yun, Dami. Ganito dapat. Siyempre. Masasaw natin dito. Lapit mo yung camera para makita. Yan oh. Oh. Yummy. Ano? Sa taba ng ano oh. Ayan natin yung gulay. Ano? Ang sarap, kakabsat, guys. Shout out sa'yo, Bert TV. Ito dapat kainin mo. Ganito dapat. At saka pobreng vlog. Ganito dapat. Kakakain ng damo. Yummy. Oh. Itong masarap guys, malaki. Kuhol. Yan oh. Ano? Hindi natin na ano. Sili. Gusto natin gulay. Yan oh. Bilhin lang tayo sa saging dito. Oh. Babalatan mo lang yan. Ganyan. Ganyan dapat. Pobreng vlog. Huwag na mo kinakain mo. Yan oh. Basic na basic yan oh. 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 Oh no! Ulog. Palasan mo lang yan. Huh? Siyempre. Anong dapat? Oh, di ba? Sarap. Di ba? May sipon na ako ah. Oh. May saging tayo, siyempre. Salamat sa panonood.